Oo, ganda o. Yun, nakuha ko na. Wow! Ay, ketchup. Sasawa ng ano? Wow, sarap ng luto ni Kuya Allen, guys. Malabanos nuggets. Yan, umaraw na din sa wakas. Mga excited mag pandaw, wala pa 20 minutes, nagbalik na. You know? Ayun. Yun. Di! Ay, dali! Di! Hawakan ko talaga yan. Sayang. Buti, natabakan mo na. Hindi. Yun, pasok na agad sa baba. Taray, may kape pang dala, oh. Dito ka nagkapi sa dito ng karapatan. Malamig eh. Malamig. Hello. Ayun, oh, kataas. Sing naglagay dyan. Ano? Ano yung naglagay dyan? Lapit ka sa patang. Ako yan siguro. Kaya sabi ko, hindi tingala ng ano, limasa. Tatajuan dyan. Oh, hindi ako gamit. Sabi ng limasag. Oo nga. Ano naman ang pagkain. Yung wala dito si Kuya Allen. Yun. Dili. Ay! Puro umang. Duda ko sa pamain. Hawanay! Ay! Iba yan, iba. Robot. Ito, pinapakawalan to. Nalubog sa ano yan. Ano ko yung pangalan nito? Pero uri din siya ng crab. Robot-robotan mo. Masakit na nipit yan. Matalas yan. Kabilis man maggapang nito. Kaya nga. Ay! Dalawa! Bilis! Tawa. Gigi! Dali! Agawan kita! Papaw! Ay, sos! Hi, Gigi! Sikat na si Dakaw! Andan na ako! Bilisan mo! Baliktad yata. Yun, hindi ko pa rin madali. Hindi ba rin natanggal natin yung nataranta? Yung batin na ako, sabi. Ay. Ito lang ang mahirap. Ang pagtanggal talaga. Sure mo. Bakit? May isa kang yun, nice. Wala dyan? Lalim. Ilalim. Lalim. Meron? Sige lang. Ano yun, oh? Gigi! Meron ka? Oo, sabi sa Ah, inyo. sabi sa'yo, wala eh. Sabi ko sa iyo, pamain eh. Kanina pa pala yun. Nahilaw. Dami, pwede yan. Ang dami. Umami. Kaya parang hindi na makakain ng crab. Kasi agawan naman pala na ano. Wala na. Nakagaw na. Yan, sa kabila naman tayo. Yes. Doon medyo marami-rami. Nalubog kami pero siya nakaibabaw. Ang galing. Wala. Baso! Ang galing. Paano yun? Yun! Babaw na pala dito. Ang bango ng niluluto ni Kuya Allen. Dito na abot. Amoy na amoy dito. Kasi yung yung hangin. Parang hinihila na kami pabalik dun sa isla.
Magsiahon na kayo dyan. Ready? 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 Okay, ready? Ano lang yan? Ready? Ayun, ay, hindi pala. Galit tong isa. Itong galit. Yung iba, robot. Parang gano'n na lang marami dito ha. Puro robot. Puro shell na ano. Yun. Yun, ang laki! Yun! Ay, nakuntagan. Kapag niya lang yung pangkapi. Dito na lang may salo. Hindi. Galing ka ng Gigi. Gigi! Oh. Ay, abang mo, Jay! Bilis! Abang! Ay, nyamat to! The place. Ibang klase. Oh, yan na naman Gigi. Minus 1 GJ. Salin na. Kanina magaling ngayon. The place. Abang mo lang kasi. Mamaya mo na ilipat kasi. Hindi man yan mag-ano'y takas. Salok magandang mo magandang alpa. Kaya meron yan. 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 Wala. Yun. Yun, Jay! Yun! Laki na naman. Galing. Ganun sana, no? Madaling matanggal. Galing na. Ay, pa. Meron? Lambat na, ginasalok pa. Yun. Iba yan. Hindi ginakuha yan. Dapat yung kain. Para. Isa ng ano, ng matisan. Wala na. Limasag. Kasi baliktad na. Yun. Maliit. Kalungkot. Yun. Bilis-bilisan pa daw. Alam ko na, Kaya, yung nahuli. walang paen. Tumama ko eh. Natakot na ako. Gigil na si JJ sa may salok eh. Yan na. Lupit ni Kuya Mandang na talok mo dyan. Ayun na, laki oh. Oo. Yun. Dali. Saan? Ay, oo. Ay. Panluko si DJ. O yan na. Dapat pala yan. Yun! Yun! Nice. Oh. Puro JJ eh. Oh, yan. Ilalim lang dapat. Ayun na! Dapat dito ang ano. Ayun! JJ! Yun! Dapat dito ang ano. Pagpag mo lang. Baliktad. Oh, galing. Nasunod eh. Yo! Tapos Okay, later ulit. Ito yung nahuli natin sa pang-apat. Pang-apat na ba? Oo. Pang-apat. Pwede Okay na rin na, ulit not bad. Di Ito naman yung sama. pinaka-konti nating huli. Pangapat. Kasi wala pa 20 minutes. Punta na agad kayo. Excited. Hindi pa nga nakakukunik. Sabi nagalangoy pa lang yung alimasag papunta sa lambat. And guys, ililipat namin tong lambat para makarami. Tignan mo dyan. Baka Medyo ano na siya, konti na yung nakukuha namin. Kaya dilipat namin siya ng pwesto. Ay na, Apple. Nagriga tayo yung timasidahan. hindi tayo na zero, no? Ang dami natin huli. Hindi talaga. Pero mas maraming huli yung kay May nung nakaraan. Ano naman yung pinangpain nila guys? Tilapia. Ngayon kasi malabanos. Ilan yung nakuha? Ang karabilang? Meron na naman, isa na naman tayo guys. Malaki din yung iba. Malaki din. 4, 6, Maganda nga ang nakukuha natin, no? Malalaki. 9. Yung una lang medyo ano. Yung ito at saka yung sumunod, yun. Malalaki siya.
daw, meron. Tinatawag kami ni Mr. Nabs. Puro kayo marites. Bilisan mo, JJ. Nasa iyo yung pangsalok. Magkapan. Ala, dalawa. Malaki. Aray ko. Ala, sinasabit na. Hindi na kaya. Hindi na kaya. Dali. Ang hingat. Oh, kung saan malapit, di na ako makarating. Oops. Ito malaki. Makaangsan. Ito mataba. Pagpayat kasi ito ang lambot ang gilid ko. Ano dito ko? Pero pagka piniga mo ito, Matigas. pag matigas ito, matataba yan. Galing Kahit sa talaga. limango. Galing talaga ni Mr. Mags, oh. Bitawan mo, bitawan mo. Pagod. May isa pa doon kay ate. Hiningal kayo, no? Ano ang kanya, nakuha niya? Oo. Baka mayroon pa yan dito. Dito na lang kami sa lignan mo. Dito na. Ilipat natin para baka may medyo mas maganda yung banda. May lagayan pa naman pala eh. Meron. Sa kanya yung lagayan. Hindi ka nang palabas. Mas malalaki yung doon banda sa baba eh. Baba tayo eh. May baba tayo. Pabuli natin. Kailangan na natin ladlad. Oh, 11 na to. Ay, isa na 9, 10. Bilang na bilang nga talaga eh. Nakakuha tayo ng kasing laki ninyo. Meron. Meron daw. Meron daw. Pang kanya na yung pang pinali. Si pinali ah. Ito guys, ang tawag dito, buya-buya. Sa mga hindi po nakakala. Yung Pampaluta. Buya-buya. Yung pabigat, pamato. Oh. Saan ang pamato dyan? Yung ano tingga. Oh. Yung sinilas, palutang. Ngayon ko lang nalaman. May alam na kami. Kunti na lang. Okay na lang sa ano na lang. Kunti na lang, mandaragat na talaga kami. Papansano namin sa kanya mga iba. Yun, sarap na ulam namin, no? O, diba? Catch and cook. May pakwan tayo, may balabanos, huli nila kahapon. Napanoodin niyo yan. You know, nuggets, dragon fruit, and pakwan. Yung may sauce. Yummy. Ketchup. Ay, ketchup. Gusto ko suka. Sasawa ng ano? Ito susahan pa nito suka oh. Ay, hindi mo ano. May artang sila doon. Much later. Yun, meron! Malaki! Walang malaki! Yung pangpan mo, saan na yun? Sigpang? Hindi, yung yan itim. Matartaramtaak man eh. Oh, JJ, iwan ko na to. Ang bigat ng tiyan ko, guys. Ako din, hindi ako makapanta. Nabusog kami pa, hindi kami makataray. Bumaba yung kinain ko. Ano, meron pa dyan? Uy, tabi dyan, Ping. Huwag mo. Kalalaki! Aroy! Aroy, kalalaki! Hala, hindi kami makataray. Hello, ganda. Yun, nakuha ko na. Hindi, isa lang to. Yun, oh. Lang lalaki na yun. Ay, pala, kalaki yan kuya. Aroy! Naran? Umang? Ay, ano? Naku. Nakaalis ko sila. Aroy, wala na. Ayun. Wala, pamain. Pinatikim lang tayo. Kaya to, lagi ha? Ayaw nila ng malabanan. Yun!
Gigi! Nakabila! Kunin mo na ah. Hindi ka magsipit. Sipit ka. Sanay na sa'yo ay? Kilala na? Yung sa atin yun, bali. Ang ano. Pwede na. Hindi na. Pwede na. Ba't madalaw? Ang Malabanos. Magaling mo yung dawi. Dami natin ah. Yun! Wow! Amazing. Galing. Nice. Ipapitan niya na kanina. Sabi niya, ako maraming tawag to. Dami talaga. Kumain? Mahina siya sa ano. Mahina pa daw to. Mahina pa. Guys, mahina pa to guys. Mahina daw yung Malabanos sa tilapia. Pag tilapia daw, mas marami ang alimasag. Hirap man. Yan guys, yung kainan namin kanina, panoodin nyo na lang po sa Kusinerong Mangyan Adventure. Yes. Ano? Hindi kayo maglangan. Iwan yun. Paano na isalap sa, ano niya na ah? Wala na. Aray ko kasakit ng isan ko. Nabitawan niyo pag ano oy. Pang ilang pandaw na to? Pang 5? Yun, yun na, tali! Bilis! Bilis! DJ! Bilis! Darusan! Ay! Pabayag-bayag ka Wait sa... lang guys, mabigat guys ang isan ko. Hops! Dito sa kabila, Jay. Sa kabila. Yan. Yun, malaki daw. Yung batahan. Beka pa ito dito. Bayan lang. Dito yan. Ayun, kuya. Ayun! Dali. Dito gid yan. Yun. Oh. Meron? Ito na yung mataas kanina. Galing. Malaki! Lumango na yata yan ah. Hindi naman. Mayroon pa? Ah, nahulog. Kita yan, makapa. Kabilis-bilis. na yata yung kumain. Sino mo? Wala. Yung ano yun. No? Pet. Kumaw. Umawag. Jay! Yung piraso lang nahuli. Ilan yan ay? Hindi naman sama, dami na yan. Kaya nga, hindi naman tayo nasisiro eh, kada balik natin. Wala, iwan yung sipit ay. May isa dito. Oh, Jay! Yun! Na! Sayang! Ang laki! Ayun oo, nasa Ay, ano? dyan ba? Ay, hindi! Kanina yan. Ang laki pa man. Dali mo! Dali! Ay, siya! Mabaot ko din. DJ, mabaot ko ka din ni DJ. Dalawa yun nandito. Hindi mo bilang. Yun o. Yun! Kalaki. Sana ganun ng kadaling tanggalin, no? Parang kakakapit yung karokan niya lang. Kakakain. Ayun! Ayun oh! Laki oh! Yun! Ajay pa, Nay! Ajay pa, Nay! Una yan! Una yung kwarong. Lubog lang yun.
Yun. Yun, mayroon pa, malaki. Ayun pa oh. Hindi ako pwede mag-alis dito. Nakalaki. May talip-tip na sa likod. Ay, sa akin na yun. Matanda na yan. Akin na yun, isambot ko. Yun pa. Yun. Oh, yun ako, laki pa oh. Ah, kuya. Ito pa oh. Para Lang lalaki. Sayang. Dali. Oh. Garsin niya, ito pa yun eh. Wait lang baga, nagpunbaga to. Laki. Parang violet na siya, hindi na siya blue eh, no? Oh! Dum na doon. Ang lalaki. Ano, nagpunot ko yun. Kasi yung haro Ito na ito ay na. Lupot na. Balik tayo siguro ngayon. Ito, bato na to. Wala na. Wala na. Dahan. Baga. Ito pa. Oh, sayang. May marami rin sa pandaw. Yeah! Diba? Hindi na masama. Sayang. Laki-laki. Ang lalaki. Bigot na oh. Ito na. May limasag dyan. Nakita mo? Baka dyan sa lalagyan mo. Andyan? Dali. Kagaya nung ano. Ayun, kalaki! Alay! Yan o. Baka nakatakas. Binuksan ko daw. Wala, magbugan na yan. Wala, nakaganyan o. Parang makatakas. Ay, baka dyan lang yan, nakabaon. Oo, dito na daan o. Eh, baka may naamoy na lang siya. Daho. Daho. Si kay Gigi na punta eh. Dami o. Oh. Tignan natin doon. Nabit namin yung ano, yung huli ng KM. Sarang kaya amin dyan. Oh, yung kinain pa natin ay. Ay, kumain din ka ba eh? Puno kaya yun? Puno kaya amin. Puno yung amin. Oh. Yun yung wala pa kalahati oh. Kunti pa yan. Hindi pa yan. Gigil na siya. Oh, dito taga makalamin na oh. Tara, magpandaw na ulit tayo. Jitas mo yung ano. Malalaki dito banda. Nice to. Siguro ako yung lambat na kunaan hanggang doon yun sa may anak. Yung dala-dala. Parang ayan katulos niya oh. Hoy! Ano? Na mardero. Lang ko. Low tide na guys, so kitang-kita mo na yung yan, huling ano namin guys, pandaw sa lambat. Dahil alas 3 na, baka abutin pa kami ng hapon. Sana marami. Uday ka, Jay. Wabot na. Tanggalin na natin ang pain. Tanggalin na. Das na. Jay, kalaki! Jay! Ala, kalaki! Hala, pag pinali guys. Ang laki. Oh my God. Angat mo nga daw. Ganun. Hindi na naman may Yan o. Yun oh, hindi naman maikat to. Kuya, Mahirapan naman kami oh. Iniiwan na naman ako oh. Hindi ko matanggal to. Ito, Jay. Ito, Jay, oh. Wait lang. Dali kuya, ito, wait ako lang. Abangan mo na sa baba. Yun, tanggal ko rin. Tidyo ano, excited. Hindi makapag-antay. Ito, kuya. Yuji! Wait lang.
Kala ko ang ganda na meron pa nga pala doon. Oh. Yung nilipat ko na kanina eh. Aray ko. Baliktad. Dali. Yo, nice. Kasasabit mo lang yun. Talagang mag-pan sila sa pain, no? Mag-cafe. Yo, nice. Malapit na tayo sa finish line. Wala na yung pinali mo, Jay. Ito na ba yung pang pinali? Yes. Uwi na tayo ng makapagpahinga. Para kayong pang pahinga, Jay. Ha? Para kayong pang umuwi. Nag-enjoy siya magsigbaw. Pero pag, dali. Pero pag zero tao, Yan, kalaki! Ay, pang pinali, guys! Talagang hindi na zero. Pinagbigyan pa tayo. Pinagbigyan sa huling pagkakataon, guys. kulay violet. Saan na ba yun? Ito. Oops! Oy. Ay, baliktad kamot ah. Umabot pa sa pain. Meron pa? Wala na. Dead end na. Tanggalin mo na dyan. Oo, magsalubong na. Tanggalin ko ng kain dito. Siguro nasa ano na to, 5 kilo. Oh. Yun. Wow! Tapos may naluto pa kami kanina. 1 kilo rin siguro yung nalito namin. Galing. Nice. Dami nito. Mahal lang dito sa palengke. Siguro nasa ano na to. Sabihin mo na 300 ang 1 kilo. Hindi ko natanggal. Dami na rin. Mas marami na yung huli namin sa inyo? O mas marami pa din yung huli? Sabihin nyo na rin daw, mas marami huli namin para Sabi masaya. niya mas marami sa inyo para mag-uwi na. Ay, nakano pala? Marami yung amin. Hindi kami magpatalo. Dami na ako. Oo, malalaki pa yan. Grabe na ba yun sa akin? Much later. 1, 2, 3. Palalakas oh. Kapabigat lalo si hindi nakakatulong. Kapabigat. Oh. Yun lang pala. Uwian na. Yan guys, pauwi na ang team DFL at ang team KMA. Napakasaya nitong experience namin at kayong guys, nag-enjoy ba kayo? Yes! Siyempre, sobra. First time. Hindi kami na zero. Ang dami namin nakuha, grabe. Dami naming take out at pagkain ng aso ni Gigi. Siyempre, mag-enjoy ang aso ni Gigi. Abang na yung aso ni Gigi. Ayan, thank you sa Team KMA sa pagsama sa amin ngayong araw na to at sa pag-ampon ulit sa amin. Sana wag kayo magsawa Sa aming sa Team pagbuka. DFL. Ayan. Huwag nyo kaming kalimutan. At yung mga hindi pa po naka-subscribe sa Team KMA na mga solid supporters at viewers ng DFL, paki-subscribe po yung kanilang YouTube channel. Ayan, thank you po. Sana ay nag-enjoy po kayo sa aming video for today. Thank you, bye! Bye po!